Welcome to my channel. My name is Aileen. Question ulit. Kahit ba puro high carb at kumakain ako ng mga matatamis na pagkain, basta nagfa-fasting ako, papayat pa din ba ako? Guys, yung intermittent fasting, hindi po siya magic. Kapag nagpa-fast ka, kailangan tutulungan mo rin yung sarili mo. Hindi niya kasi in-indicate sa question kung ilang hours ng fasting yung gagawin niya. Kasi shortest na fast na pwede mong gawin every day is 16 hours. Ibig sabihin dun sa loob ng 16 hours na yon, hindi ka kakain ng kahit na maliban sa pag-inom ng water, apple cider vinegar, herbal tea, at saka black coffee. Dahil hindi ka kumakain ng kahit na for 16 hours, ang gagawin ng katawan mo, uubusin niya yung glucose na meron ka, uubusin niya yung glycogen na meron ka. Pero dahil 16 hours lang yon, hindi siya enough para pumunta or mag-proceed yung katawan mo sa pag-burn ng stored fats. So, hindi ka mag-lose ng weight dahil doon. Maliban pa doon, after ng fasting, let's say 16 hours yung gusto mong fasting, after ng fasting mo, mag-start ka na naman kumain. And according sa kanya, ang kakainin niya after is carbs, tsaka sugar. So, dahil nung nagpa-fasting ka, nag-a-attempt yung katawan mo na ubusin yung glucose na meron ka, ubusin yung glycogen na meron ka. Pero, syempre, dahil hindi nga enough yung time na inallot mo, hindi niya rin talaga siya successfully na naubos. Tapos ngayong fasting, ibabalik mo lahat ng glucose na na-burn ng katawan mo. The following day, kapag nag-fasting ka ulit, ganun na naman yung mangyayari. Susubukan na naman ng katawan mo na i-burn yung glucose na meron ka. So, paulit-ulit lang yung mangyayari. Wala namang masama doon. Hindi naman kasi talaga kailangan na kapag nag-fasting ka, maglo-low carb ka, magki-keto ka. Kaya lang mas nagiging effective kasi yung intermittent fasting kapag hinahaluan mo siya ng ketogenic diet at saka low carb diet. Kasi dahil mababa yung carbs na kinakain mo during feasting, yung pinaghirapan ng katawan mo during fasting, yung pag-burn ng glucose, yung pag-burn ng glycogen, hindi napupunta sa wala. Kasi during feasting, hindi ka naman kumakain ng high carb. So, hindi mo na ibabalik yung mga na-burn ng katawan mo. Kaya lang naman tayo nagiging gutumin dahil sa sugar, dahil sa carbs. Kasi nagiging present si insulin, and dahil umaangat si insulin every time na kumakain tayo ng sugar, ng carbs, ang nangyayari kapag pabagsak na siya dahil nagpa-fasting ka, hindi ka na kumakain, pinatalon mo siya, ngayon bumabagsak na siya kasi unti-unti na siyang tinutunaw ng katawan mo. I mean, ang tinutunaw ng katawan mo is glucose, and kapag mababa na yung glucose, bumababa na rin yung insulin level mo. Dahil ganun na yung nangyayari, hindi ngayon yun gusto ni insulin kasi nawawalan siya ng trabaho. Kaya nag-uutos siya sa katawan natin na pakisabihan si brain na sabihin kay ate na gutom na siya kasi wala na akong supply ng glucose. Kaya during fasting, ang nasa isip mo lang kumain ng kumain. Kaya medyo mahirap i-follow yung fasting kapag high carb yung kinakain mo. Pero kung kaya mong tiisin yung gutom, kung kaya mong tiisin yung cravings during fasting, then okay lang rin naman. Hindi naman mandatory na magpa-follow ka ng ketogenic diet or low carb diet during fasting. Pero, para hindi ka masyadong mahirapan during fasting, ang gawin mo, wag naman masyadong carbs. Kain ka lang siguro mga half na cup ng rice, ganun lang. Hindi yung parang parang buffet every time na tapos na yung fasting mo. Pero kung ang concern mo is yung pag-lose ng weight, then hindi ko maigagaranti yun. Kasi depende pa rin yan sa kung gaano karaming carbs yung kinakain mo during feasting. Tapos, depende rin sa kung gaano kahaba yung time na i-allot mo for fasting. Kung mag-OMAD ka, then for sure maglo-lose ka ng weight. Pero kung 16 hours lang, hindi enough yun para maubos ng katawan mo yung glucose. Kasi kailangan munang maubos ng katawan mo yung glucose and yung glycogen bago siya mag-burn ng fats.
Yung tip lang na maibibigay ko sa'yo kung gusto mo talagang kumain ng carbs after fasting is habaan na lang natin yung fasting. Pero kung 16 hours lang talaga yung kaya na fasting, wag na lang tayong kumain masyado ng carbs. Or kain tayo ng carbs, pero i-cut na lang natin yung sugar. Para ganon. Ano na lang, yung carbs na lang natin from rice. Ang gawin mo per meal, kunwari, ngayong meal na to, ang kakainin mo lang is, ang carb lang na kakainin mo is rice lang. Hindi ka na pwedeng mag-add ng soft drinks, hindi ka na pwedeng mag-add ng sugar. Kung gusto mong kumain ng dessert, pwede kang mag-dessert, pero hindi ka na pwedeng kumain ng rice. Parang mamimili ka na lang sa isa. Ganon na lang, para hindi masyadong mataas yung carbs or glucose na ibibigay mo sa katawan mo. Para kapag nag-fasting ka, number 1, hindi ka mahihirapan kasi hindi ka masyadong magkikrave, hindi ka masyadong mahihilo, hindi masyadong sasakit yung ulo mo. And number 2, hindi na ganon kadami yung glucose na kailangang ubusin, sunugin ng katawan mo. Thank you so much for watching and have a good day! Bye!